Kawawa naman yung mga tanim dito ni kuya. Natumba sila ng sobrang lakas kasi ng hangin. Sayang. Ayan na. Dumapa na sila. Kapag humangin yung alikabok nito, grabe. Open na open kasi. Tapos dito, ayan o, baka magtatayo na rin sila ng bahay. Pinalinis na rin dito. Nalinisan nila ng isang araw o. Tapos papatuyuin daw to, tapos susunugin. Kaya good luck na naman sa ating usok. Tapos yung bahay na yon sa kabila, lapit na din matapos. Tapos ito, ang dami ditong tumubong ganito. Yung dahon dito, kaya pero ang amoy niya parang turmeric talaga siya. Yung ganyan, kaya ito pinutol ko mukha talaga siyang turmeric at saka amoy turmeric naman talaga siya. Pero sabi nung hindi daw to turmeric, amoy naman turmeric at saka dilaw. Ang lalaki kasi nung dahon, so ito siguro yun. Diyon di ba turmeric ka de? Sabi kasi ni kuya yan sa kabila, kadi turmeric ka de, amoy turmeric. Ganun kasi ang dahon ng turmeric Ganito na yung ito na yung sitaw kong tinanim dito. Malaki na sila, kaya huli yun na tinanim ko kasi inilamgam yung tinanim ko dyan. Pero yung mga nauna ganito na meron naman kumakain ng dahon. Ayan na sila, malalaki na. Kaya lang lapit na naman tong maputol, gawa ng napakalakas na hangin talaga dito. Look, sobra tapos nakita ko to mangunguha na naman ako nito kasi meron akong sardinas doon. Igigisa ko to siguro sa sardinas, masarap to. I will cook it for lunch later on. And ayan mga ng bahay ng lamgam. So, ang dami kong nadaanan dyan, puro ganyan. Ang dami lamgam dito. Niyo pardon. Kaya lang mga okra ko talaga dito, babagal tumubo as compared to the sitaw. Tapos ang dami ring namatay, hindi nabuhay mga nandyan, hindi sila nagtuloy. Ulit ako nito kasi ang ganda-ganda kasi may time kasi na kinakain na to ng uod, nagkakanda butas-butas. Tapos ito ngayon ang ganda niya pa, tsaka ang lambot pa niya. Tapos look, meron akong nakuhang Cape gooseberries. Sarap yan, good source of vitamin C. Naglalagay kami dito ngayon ng lupa sa plant box kasi naghuhukay sila dyan, yung bahay na yan, para sa septic tank. Tapos ito yung mga nahukay na lupa. So hiningi ko na lang tinanong ko kung binibenta, binigay na lang sa akin, kaya thanks goodness. Ayan kalahati na, kaya nangangalahati pa lang siguro. Ayan si Jun nagakot. Magbat daw ang asay na si Jezabel.
Agda naman nga ni si Roberto. Tiyanak, uno sana kan papel niya ide. Uno man kan. Ay, uno kan matod. Ay, man plastic. Di matod ka di pinatanong mo isa ka. Tiyan matod ka din. Talang ibag. Tiyan gina ka plastic. Ay, ambog mo kitang guraw ko dito. Pinatanong mo isa ka ni madam. Ay, itanong ko mo plastic. Hindi kami nangangayat talaga. Nangangayat talaga. Di ko aram kung pabayadan. Septic tank nila. Anong batag? Ang lalim nito. Nga, ka di kararam sa septic tank tayo yan. Lakas na naman ang hangin dito. Hangin. Sobrang lakas. Oh. Pinchar. Ayan o. Tidin, ano na, nangangalahati na tayo. Kalahati na siguro. Ayan o, from here up to there. Dito na yung nilagyan namin ng lupa. Ayan o. Napuno na siya. Ganyan. Sana umulan para maulanan itong mga makompact. Plano ko ditong itanim is citronella. So, kunti po lang. Ilipat ko na lang siguro dito yung citronella. Para iwas lamok tayo. Tapos ito yung binigay sa akin ng kapatid ko. Pwede ko rin ito dito itanim actually. Diyan ka muna. Magluluto ako mga besh ng simpleng ulam. Ayan o, mayroon tayong kamatis dyan, bawang, sibuyas at saka tinapa. And my kamote tops. Yan lang aming ulam today. Sarap yan. Fresh na fresh from the backyard. Ating kawali. Parang ang layo naman ng apoy sa kawali. Ayan. Grabe yung nagkakantahan dyan. Kahapon pa yan. May birthday kasi dyan eh. Tapos hanggang ngayon, magdamag na ngang nagkakantahan sila hanggang ngayon. Hindi sila nagsasawa. Pretty simple. Tapos, ganun lang yan. Ito lang ng konting patis at saka toyo. Tapos, pwede natin ilagay ang ating talbos. Bilis lang ito maluto. Ganyan lang.
Ang liit naman kasi nitong kawali dito. Ayan na. Luto na siya. Sarap yan. That looks good. Let's eat na. What time is it? Well, it's still bagong luto. Check ko lang dito kasi ano din dito. Gumagawa dito ng right of way. Ayun na. Ayan na. Yung right of way dyan. Binuldozer na siya papunta doon. Punta doon. Ganito na siya. Ito buhay din to. Pero parang ang taas dito. Tingnan mo yung bahay ni Bossing overlooking na Nakakatakot naman dito. Si Bossing, Diyos ko, nakakatakot dito Ganyan nakataas. Kasi magkapantay to dati. Kasi para siyang hill pa ganyan. Kaya lang pinahukay nila at ibinenta yung lupa. Kaya ngayon tuloy nandyan na sila sa pinakababa-babaan ganyan. Tapos ito taas. Tapos ano pala doon? Manukan. Ayan manukan sila. Tapos yung bahay dito ginagawa. Tapos puno na ng bahay doon. Nasa likod yung ginagawa din. Tapos nandyan yung bahay namin. Ganyan na. Ang taas pala ng daan dito. Tapos yung sa kabila din. Yung bahay na yan kasabay yung ginagawa ng bahay namin. Pero may nakatira na. May nakatira na dyan. Habang nagtatrabaho sa taas. Na tayo mga besh. Ganito ang daanan dito. Oopsie. Ay. Tapos ayan yung seedlings ni Kuya. Mustasa daw to seedlings niya ni Kuya. Mustasa at saka yung isa dyan, ano yan? Tawag dito. Pechay. Parang parehas naman. Di ko alam kung alin ang mustasa dyan, alin ang pechay. Basta ang sabi niya mustasa daw at pechay. Parehas sila ng dahon, so I cannot distinguish. Baby eggplants.